3, 2, 1. Public Riverside. Wow. Lagi masang piling. Tikating nga. Tikating nga. Basta tikating nga. Nakainom ka na, nakainom. Nakainom alay, sukatanta. Sukatanta di medyo Magay, tunga-tungayil ka mo, kasla ka mo, timayang angin na kawayan. nagsapa ka na, paayok na paayok. Ilisiyo, manyakais. Pati tatalangay mo bukal. Ay, di ka may laro, kuya. Di ka, kuya. Nay, matugmakang dataw ganis tayo na butol. At kita kami sa bali, apo. Ay, talaan. Apay ngayon ka tumaray kayo. Si kalatad po. Makatuyan si Kan. Awang mo ti may guyod ko. Gusto lang aduan. Nang parang nagtakot na pagina. Nung dinadag na kakasta na iwarsiya. Ay, latan ni kuya. Kita, makatuyan kuya. Si kuya, kung data mo ubi nga kapuso, di ba mo maka. Haan kan sunan da kayo laang, adalaan taramidot kayo. Ako may pampano ng mga kasupas, iba at tiyanda ka. Wey, no kaya mo nga Kasi pailaan. ikatong pala data factory di piktikan. Sika mahika. Mapunta nga ba kung muwan naman? Ay, hindi ka pailaan. Madugmanam di ko, di ginorganista. Yung pag pumalo ipailo, tao na ipailot mo, mabalinon, data ko, madi mabalay. Ito, no, na pintas, iti, kwa tayo, pabuya tayo, ayan. Tata, dati mangyari, tata Mr. Pogi. Pakiayos ang sarili, ayon sa itsura. Be honest. Sino pinagwapo? Pinakagwapo, nagwapo kay Gwapo. Ni, nagsubliman, tikarkarmana dato yun. Nagtuto kami. Ayan. Basta lang, dito'y ka kuya, dito'y ka igit. Ayan. Sino ka kayo kuya? Kasba. Si kami tinagayusan. Tataka taramidin tayo, Mr. Pogi Pinalunan. Wow. Kasi taramidin nyo. Ang mechanics na. Wen, kasto niya. Mapang kayo gisango, ipagayo tinagan, tawin nyo, trabaho yun, pick up line. Ada pick up line nga mau. Ada pick up line nga mau. Awan. Alay, nagan tawon kung trabaho. Sample kayo, kasto niya. Michael Oliver, 22, kargador. Tapos pick up line. Ay, pick up line. Tao ka ba? Kasbay. Nagtanong ka pa. Makatuyin Kapag kami malaw ka nag-start tayo garuto. Anak kami na banlugan sayang ti oras. Makatuyin. Palakpakan tayo manapo ni kuya. Mabibit lang. Nay, sikapay nga tatsura na. Sikapay nga. Nabalakon na ka naging factory di pingaduwa. Alay, duduwadan. Duduwadan. Isuda na nga bakal. Isuda na nga. Agori ka. Ang bata kay gaya. Sige. Tatamong karami damaw. Amoy karami din yaw. Nay na. Unang damaw. Apang kilisan mo na. Nagpakilala ka. Yanagan mo. Lawan mo. Trabaho. Diyan ka. Go. That's me. That's me. It's me. Ulit daw. 1, 2. Naguri ka. Naguri ka. Final pass. Okay. Candidate Number 1. Pagkisangaw. 62 years old. At suwaw mo tangiwa. Naguri ka. Asano ko nangangato mo. Di talo nga dito. May tingal di bubuo na. Ulit naman ka. Tinagan mo. Andrés Cartero din. Tinagan nyo nga talaga. Roots Louder. Bruce Louder. Wow, so siya nga, pang foreigner. Louder. Awal. 69. 69. Madamalak mo ang 679. Trabaho. Phone number. Pamadal ka. Palawaray. Baka dati mo may saripis. Ilang pick up line mo? Tingin. Paya. Hindi. Animal ka. Awang pick up line lang. Kuna kinana. Suruang kayo. Ingin. Kuna kabayo ka ba? Kuna kayo surusuro.
Hindi. Dang sama! Ay, si Kamot, candidate number 2. Nagan. Walaan! Nagan. Nagan mo. Dante Baruna. Manot taon mo. Manot taon mo. Participate. 37. Uy, nasapa pa nakalungtod mo ah. Trabaho. Trabaho. Contraction. Contraction. At ang ganti contraction ko ano, construction dada. Contraction na raw. At ang pilitan no sino ti mapatay. Pinapigsaan ti palakpak ni candidate number 1, ni candidate number 2. Tapos, kung sinunod ti mabate, isulti kang shownan me. Okay. Palakpak para kini candidate number 1. Palakpak para kini candidate number 2. Okay. Thank you. So, wow, kalakay. So na pinangapa. Nakagpati ka. Apay na dapat kung tungkulong tao mo. Nagsabot kurat mo. Nag-gamer mo eh. Kilikot na ka-gamer. Kutong-tong na ka. Nag-gitara gilikot. Pananta ngay. Naingguyod tan. Pananta. Lumigat ka. Istugo nak sa ibagam nga lumigat to. At kuya Dante. Ha? Pagtitripan. Amom, amin ngay bagpagami dito eh. Gut ang angaw laeng. Joke lang amin. Joke laeng. Siya kami ang gwapo ka. Joke mi laeng. An kuya, dati nga marami. Ilocano jokes kami gamit. Hanggang buy-buya ti Soleng ngaya. Ha? Buy-buya ka. Haan. Sakbay tayo nga rugyanan. Aghay ka nga rugya. Iti video tayo ti YouTube. Tano adamot ti representative iti barangay Sumabnet iti YouTube channel me. Ayan. Patanta kuya. Anya na kan mo ulit? Dante. Siyak ni Auntie Solen. Salata. Auntie Solen. Siakmat ni antikal nga ingin. Apay antikal? Anti nga kaupukal. Ada asawa mo? Single. Wow. Apay nga tabi ka nag-asawa? Na. Ayaw sila sa akin. Ayaw sila sa akin. Ayos lang yan. Taliman kami yung Tagalog mo. Ayaw nila sa akin. Kurang gabi. Kuya Dante. Ayaw sila sa akin. At tataramidan tayo dito. At idea. Idea yung niral ko. At idea. At dati among. At dati among nung nilalamitin tayo tayo. Kanta. Ang kanta. At dapay. Among nung niya di jay. Sala. Hadapay. Gilas. Inya. Pakatawa. Haan. Nyapay. Makarigrig. Ala! Paingay! Isalakan na kami, Dante! Napo makarigrig mo! Baka ninjil lukse, hindi ka bakbate. Wala! Nakachinsan so Europa na! Ay na hina! Kasi dito si Minterio ito iso nakigtutak! Ay na! Naipunpun sa mo dahil kinuray lang aso. Nakigtutak ko na. Kunahan na kayo yun eh! Basta nakasultog katulda niya! Sa baling ito! Ay, nakunanan niya. Ay, amaw. Pumaharit mo siya! Sabay nag-istiti dito yung sikigano. Surutong mali sa pampanunutag. Apay dito'y kananayan nga agruarte kasi dyan at tayo ginakahirap kami. Gaburan nyo man dataringat tita. Bakit tatang agruwa? Baka daringat kita. Kami nagluluto da. Mabaraan kita ka agruarta. Agruartay! Factory titik. Ay na, kaya ko lang nga masaba. Tatay nipis, kas kadawul dapol, tirabihin ng digay. Ay nagasong takas na kumarungkungod ko na. Nasanay na tinaduma-duma nga rupa. Nung dati tumaday, makapirdi ti apitay.
nakapirdi sa lunat. Alay, sige, tatan kuya. Iba, ikisumpay lang data cellphone mo. Pasensya ka na. Pagkigdom man apaw, antay ka naman bita, baka marudrug na, wani suka na eh. Pero may kiktot me, that time. Sige ka, nakiktot ka man? Sa kamatayan. Ang kakatay di kay Ling Earth. Kasla kamatayan ka nga lang. Sige ka nang ibagat dyan ako. Ang kami. Natanta kuya. Naramidan tayo toy. Wow. Pakasting ka niya. Tika. Welcome to Jollibee, sir. Dine-in or take-out? Ay, mayat mo naman. Ang kaputi ni tao, mayat Uy, napaya ka sa Jano, hindi ko mati. Nagpawapo niya rin mabas. Ano sa mga buntong na? Oh, parparan yung tanak, kustom. Alay, sige, kanta kuya, kanta kami ti Ilocano so. Ninigaman na ka, igamang maningin. Kas pangarigan, nigamang na ulong. Igamang mo dati ulo. Kasi at kanyo tayo Ilocano song tapos no kinulding na taulong, kulding mo dati ulo. No, pinungot ka, pungutang mo. Manipot ulong, agpapababang, agpapababang. Kasi manipot ulong, agpapababang. Nakpot siya ka nakpot. Ang mga pagintilisan data. Ang damang kastak, baka dakdakil pa eh. Kapatal ko lang sama. Alay. Ano maigalang dati, madanon mo, ti-boundary, ti-binalunan, ti-bilya 6. Katata kuya, dato yan. Inigamang ka ti ulo, igamang maningin kas jay. Kantaan tayo nga rin. Sige. Sala tayo. Salam kuya. Ay na. Ayan. Ang jagig tayo sana. Bubugak. Yeah, break that. Bubugak. Alay! Pataka man, nagaduda pa. Luton dati parangan na damdama, agruan tinarawan na. Napanyak nagpasyal, itibak lang. Napanyak nagpasyal, itibak lang. Napanyak nagpasyal, kuna na, ay nanti gumaling ka dito'y, nanti na at tugaw ka. Tugaw dan. Guray ka! Ang ka nga grupisak, marugitan ta sa pin mo. Bawang. Tapos pagtugawang. Kas pangarigan, umay ka nagaroon dito'y balay me. Dati di balay da, sular da ito. Sular mi dito dati ti balay mi. Tapos dagitagur-uray dahil pliers nga da stapler na ta coordinator ra. Umay ka nagaroon ti balay at anti Dato yan. Iko naman. Ni nag-iimart ang ipon mo dahil. Uy, nag-iimart ang ipon na nga may sa dito niyo. Ayan. Kaslang tugot tingi pusa. Nag-iimart. Uy, kang trabaho kaya mo? Wing. Ganda ka kano trabaho. Wing. 150 may sa oras. Nang ginamod tao. Well, 150 may sa oras. Kasi ti sweldo na. Wing, ang tagtador ka lang nga kasta. Tapos nakakasta ka. Ang tador ka lang gisamot tigang rita me. Tapos nakanganga ka. Tapos nata gumatang. Ante, royal man. Lipok ko natangipon mo. Ante, cookman. Lipok man. Kano piner. Kaya bukas din ang trabaho. Medyo. Sige. Tayo play ka nga ro di BGH, di Black Bank. Dato yan. Inigamang ulo ay mababainan. Inigamang ulo ay mababainan. Aguray ka suli! Yan! Ikitam lagar nga panak pinapispisan na ni tuloy ni palagkan sumbal. Apay ka pinapispisa. Durot ko lang. Turun na lang ka na. Ayusan kami, ayusan. Hinigamang ulo kuna na ay agayo ka pa ayayatay. Hinigamang ulo ay mababalina. Inya ti babati ulo ni Dante. Nang ibabati ulo. Ano tawag mo Dante? Tartisibay. Kaya na 37 anyos kan. Agsasanga tauro mo di ka pa amok sa ibang bagay.
bari-bari. Ba't yun ay karya mo ka din? Ipasantig waryo hindi siya. Pagkatawa kante. Ipasantig waryo man di jay ko nakagagag mo nante. Matigayam titudo di tao. Namatudwam kasi bagay mga pagbaling nga rin ako. Ako yung ayaw ko. Dito yung nanay. Muging. May tabuging mo leader bay. Naging minor niya. Tanlupay pangal na nataw. Kasano ko talo pangal na? May pangalwan, pangalto, pangalbon. Medyo maligis na tamuging na. Nalawang pangawida mo. Nagiman nga talaga dati buhok na ni Oh, ay mo. Aliter nga kasi among datay kwa, urdin nga lawlawa. Ano ko yan? Inig ka makmuging ay mababainang. Inig ka makmuging ay mababainang. Inig ka makmuging kunana. Apay nagkurus ang tamuging kaw. Apay agbunyaga. Uy, pakam kanaw. Nalastog ka mga lakay. Dati, awan lang nga rudin tiraramido ko na awan yung bagat kanya. Mga ko na igamam kung yung bagat ako rosa. Sapan na magkinurusan tamuging to. Naglastok kang ko. Hindi ka makmuging kunana. Kaya dayo ka pa ayatay. Hindi ka makmuging. Sabay ulitin mo na. Hindi ka pa mainag. Nyati baba timuging ni Dante. Ha? Inyati baba timuging ni Dante. Inanang nga. Makadtoy. Inyati babati muging mo. Masakol pa itong itutok di speaker. Umak nang nagmount inyati babati muging mo. Ubot sa akin. Agong. Ang pugpugit. Makat ating kan sa manon. Ano ni Agong? Agong. May magtagong na ingay siya. Napambansang ilong Duterte. Oy, kakasting ang agong. Nag-bless na dagitaw. Tapay. Nagdagasak da. Tapay. Maangot da aming nga asong. Wait, aming asok ti ato. Atong kasyay. Palanitan kasyay. O din anayin ti agong. Inig ka mag-agong. Agong. Kulay-kulay. Ayan. Nagangsay. Ano naman? Ano na inapaw? Dagang ka nagkawi-awi. Nagangsag mo ang tita punasan ta. Punasan. Nagangsag na talaga dante punasan ta. Punasan. Punasan. Mabalinan. Huwag na. Apa yan yung klog na? Pahit ko na. Papay-papay ko pinunasa lahat at akulak mo. Di tatagong. Agong. Hinigamak agong. Agong makatugtugong. Hinigamak agong. Ang! Apan na magpisulong tagong kaw. Hinigamak agong. Kulala. Ay alayo ka pa. Hinigamak agong. Agong makatugtugong. Inyati babati agong ni Dantay. Iniwan. Ako mabaling nga kawalan tangiwa mau. Kita na eh. Timid. Timig. Hinigamak timig. Ay nababalina. Naranggas mo iman na sila. Hinigamak timid. Ay nababalina. Hinigamak timid. Kulana. Ay alayo ka pa ayatid. Hinigamak timid. Ay mababalina. Ituloy mo takitan pabakrangan ka to. Inyati babati timid. Baru ko. Barurong tatapay ang tinggad mo. Tumagal ka. Nagimar na talaga data ako. Nagimar may parabaw tikin itilabban. Tapos nakananain mo nga. Adik siguro dada. Ngaso. Muray lang pinis-pinis. Alay, tumagal ka bes. Tengah sumarno. Tengah. Hinigamak tengah. Ay mababaina. Agunay ka. Apot
tutugkel. Kaya, Inigamak tenged ko na lang kapan na magrakumun tatatenged ko. igam lang, kasi lang. Inigamak tenged ko na Ay mababay na. Inigamak tenged ko na lang. Lalayo na ayatet. Ay ayatek sa plikang ka. Akan nalagar binagkulan. Apa na pinagkal mo? Baga may bukala. Ay bagam ka na. Ay, karupa, mawaling pagpagat. Imustrak lang ang kung baga. Awan ato'y marites. Joke. Ay, natibabati tengag. Pusag. Pasalo ka ngayong tao niya po, Diyos. Datane. Pusag ganagaw. Dato ini baru ko. Ante, nadaanan na dati pagbibiyak ti ubing. Tay, baru ko, agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly with tire black. Ano kaya mo? Petroleum jelly, wino tayong black. Awan. Awan. Ay, piling ka, kas si kapay lugi. Tanawang tanong mamati ka, tanong ka mga lugi. Kita Tanawang na yun. Tatoy. Tanong ka mga lugi ay pakita mo. Kante. Inaramid ko kinyam, pas pangarigan. Pauyas ko, mauyas mo ba? Nung pinagkal ko, pagkalaban ka siya. Babali na dahil. Alay, sige, dato yun. Hinigama baruko. Agorin ka, suling. Sindihan na rin na. Nagimkot di mana dyan ti kudil ko. Medyo yung unog mo. Ulitan. Hinigama baruko. Ay aging galo tapanapit mo. Sinubsubraan naman. Akan namin italang ka. Pengeteng galang dyan. Inigamak parukong. Apay nga ito tubo may salangaw. Adamo dur-dursok mo niya. May sapay lang, may sapay lang. Inigamak parukong. Ay Ay, akakas tayo palaging ko dito eh. ang inikas dyan. Inigamak parukong. Ay mama. Inigamak parukong. Muna na. Alada yung kapayayate. Inigamak parukong. Ay, akakas tayo. Dati mo rusok ko, tinig ka na. Ay, tuwayog-yugan. Inigamak parukong. Inigamak. Yay! Asine. Inigamak baruko. Inigamak barukong. Ay mababarina. Inongwak baruko. Ay maba. Oh, aguray, nagkakasyay. Inungwat barukong. Ay maba. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dilimito. Mga nakaangaw. Ganito. Inya, ti baba, ti barukong ni Dante. Gago dyan sa buk. Ruso. Ruso. Nya Tagalog ti Ruso. Oh, 6 mura ako na nante. Isusuro ah. Inya ti Tagalog ti Ruso. Inya Tagalog ti Ruso. Mura. Tata, ikang ka, iti kwartam, no, napugtuan, amom, iti English, iti Ruso, kayo na tagaray. English ti Ruso. Kang kasangagasaw. 200. 300. Amam mo iti English ti Ruso. Ruso? Aguray ka naging magkawit di sulay. Nya. Rusa. Ato daw kayo magayang dito pasilaw man ako po. Ato daw kayo magayang ijay. Ayan, nag-enjoy kayo apaw. Ayan. Inya ti English na iti Ruso. Nakapanunod ka. Hells. Hells. Nya ka no? Hells. Nya nga hells. Baka kasto na hells. Inya ti English ti Ruso. Help. Help. Sa bagay, dahil na makakamos, help, help.
Kaya. Nalabas kaso. Sa bagay, patay sumat, mga makaaros. Help! Oh, help. Ang nga help iti English ti Rusok. Amon ti English ti Rusok. Nya. In the sun. Kapay na indasan. Nay, in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Ito nga inya English ti Rusok. In the sun. In the Son. Inya ti English ti Rusok open. Indasan. Okay. Very good. Very good. Isundot ti surat mo yung mudul mo Di tata indasan. Inigamang in the sun ay mababaina. Inigamang indasan ay mababaina. Inigamang indasan ay Aguray ka sulit! May manaw. Apa naman tinabiyog dati rusok ka? Marusukam lang ang mga tabyugo. Ha? Kinuldit ko. Kinuldit nga, maminsan pa'y parusok kang tarupang. Inigamak Rusok! muna na. Ay alayong kapay. Inigamang rusok. Ay mababaina. Nya, ti babati rusok. Tuhog. Tuhod. Rusok sa tuhod. Nanapanan na ngay data. Data ni pusag. Pusag. Kita na pusag mo. Nay! Nagpuskul ti karug na! Nakakaraw. Data ni buok ka data, karug ti tawag dita. Tawag kita karaw. Well, Kapit na karaw. karugtong ng bulbol. Nay, aburay kayo naman mga lamarunggay, tay tugkol ko agubo no bigat. Kadagdaga! Wala na pa nang masuli lubong na Di kadagdagan. na! Apo minatayan, tumawa taman tirik, tay tugkol ko ni pusog na. Apay manaw. Mapalabas ni Talo Domingo, bunubun datan. Di tita. Pusog. Ay natisang kaditugan nga ramay mo. Dato yung nagpulitipot si kakawon pa rin. Ne, apo minatayan, magluto kayo tikwa. Ano Usal sa daw, ito? pumulting kayo lang di tiramay na, nagimar tiramay, nagrarapang kaslalaya. Ingay nagatidog. Uy, atidog pa ka! Ne, tapay palpiam. Natumpok na tumpok. Ay! Datan. Dapat ipagtugsol mo Gusto kang tugsol mo, disang katidugan nga ramay mo. Ipungot mo Isagat mo, ipaturay mo yung maltutan. Inigamang puso ay mababahinan. Inigamang puso ay mababahinan. Inigamang puso ay mababahinan. Inyati pa ba di pusag ni Dante? loading man nun. Inya, ti baba, iti puso. Legs. Legs. Tuwak siguro dati legs. Galakaw. Di nga eh. Dati ni posong. Pusong. Dato yung matipusong. Ay natati posong mo. Dato yung iti pusong. Dante. Dato yung pusong. Uy! Pusong! Ay sos, may sadaangan lang. Madaanon ko dato yung patulong to lang. Ano? Ay sos! May sadaangan lang. Ay, ngay! Kapit pa ka mga patultula, mauputultul na nga ka. Tibot ko lang, ipatuloy ko ti aglua. Ay na pusong, ay sos. Ay! Babay. Ay, di pagkatakan. Posong. Inigamang Tapos iba pang inigamang pusong. ay mababaina. Inigamang pusong. Ay mababaina. Inigamang pusong. Una na nanganayayayate. Inigamang pusong. Ay mababaina. Inyati babati pusong ni Dantay. Pusong. Ina sumarunaw. Legs. Kilaban ng tabla di ligs na. Ipapilit na siya. Legs dato. Ayan niya tata niya data. Nga data. Banggal. Banggal. Banggal mo ta. Mayang agarutarmas mo, bangga-banggal. Ay na pa. Itata banggal. Maya data kanya na ta banggal, bangga-banggal. Pang gravity.
Hoy, kaputang ko, adigam ti banggal ah. Sige, latang nga duwan, agin nyo na kayo. Agin nyo na ta. Ang kamadanagan, tagasan na kadamdama. Hamong ay paidam at damag kastak. Ni, nag-imar pa dali tapuputi sa akam niyo. Kasla kalog ti bisukol. Sige, agin nyo na ta. Sige. Ini, papanangay. Nabanmog ka. Ini gama. Ilaya mo mo. Ini gama jaiti. Ini gama jaiti. Ini gama Nya, ganakaut mo? Dakol batek. Bertip. Batek ka na. Kampatkik. Pasano ka ba, Sai? Sila buto taso. Animal ka. Ale. Kaya, Agore ka. igay sa mali tilangan na Uy, dato. sa bali tilang langam ni Adamay Pugawan. Among tinagkapaiswana na inika nila ang data ni Nervyos Nervyos mo. mo. Ngam tatay na igananda ka ni Suling na nami nga adati kargam. Pagkastaw man tadwa nga kikit mo pagdugto to. Ne, kasi mo ni Pagdugto tadwa nga kikit mo duwa pagdugto. Gusto ko na kada Kaabot mo. at tagamod mo, nakargaan ka. Kaya mo ka diti maagasan, Dante. No problem. No problem. Sige, tagasan na katatats. Ang kayo na tagari apo, tadato aramidon may kinidan tikathan nga ang angaw, ikatan mi apo di kargana. Ayan, si kami talaga nga mga gastin. Aguri ka suling, ikatan tabay sa kabulong, kat-aplat mo. Ay. Ay, natuyang. O sige, medyo ikidong mo basit Dante, tagasan na ka. Kuli pakpak, takarga na talaga. Inya tinagan mo. Inya tinagan mo. Dante. Amo yung sino manggagamot dito ayan nyo. Tatalikod daw. Umarang. Umar na sikot, digamot na. Aguray. Aguray, tagakagas kami. Inya tingkargan. Aguray ka tagakagas kami! Inyating kargam! Bertip. Kartib! Bagtit ka na. Ay, Barga bagtit. na din eh. Ikatong saan? Ne, pilusupo ka! At kitong katang matili ko! Nagkulit ang pakmanan, natili ko manan! Ikatong minusaan! Naturay ka, aguray ka, tabagkalang ka nga manggagamot ah! Ikatong minusaan! Ay, butaw! Alright, kaya thank you so much ng Ay, pena. nakasang ka nung Ayusan. bayad tiri naman! Bayatan. Kita man eh, pay-paiso nga mangagas kami. O, tumador ka garudaw. Ayalod ka kan. Palakpakan tayo man ako ni Dante. Kamaysa ka nga ng kisay. Wino ng bawat, itiladinit, iti pamilya nga nasagnan. Katatay, Dante. Nalada ka Sinundo dyan. da ka ijay, tatay, itulod da ka naglaan. Kunting katahimikan lang po, pang madayaw, kini Dante. Dagiti magkakayat apo nga makipagtulog. Ijay kayo na ang likod. Ayan, Dante. Amin nga kailangan yung pabalon men. Dating ulos, bigjas, nagpapin ka. Kung dati kay kaya mo nga pabanglaw, ipabalon miking ka. Dante, no, daman ti kaya mo nga ibaga, ang patpataginap ka. Ang mong mga managbukbutong kami. Tama na doon. Alay, tulad na kang Dante. Anak ko, lisyan yung manitan, di pagtugaw, pagituludan me. Dakos ka Dakos, masakit. dakos. O, alay, Dante, umulwanan ka, iya iti pagpitakan ti inay. Kita. Ay, Dante! Nagatong ipakay mo, tatapay may isa nga nipon mo tasaan. Kaya, thank you so much for being sports. Alright, eh, palakpakan tayo man ulit ni Dante ako. Ayan. Once again, na kami apot ni Daos Band from Urdaneta City. Datamot apot yung first set miniingin.
Hanggang kay Apo nga gaw awit, nagsubli kami tuman ng damdama. Hangkay pegaw awit apot at timabuyayo, kasla halo-halo, umununog, umimimas, rumabrabi, pulipintas. Ayan, palakpakan tayo, yan tiya suli. Basta magkiningin, Salamat, may baggarabi.